Iba't ibang mukha ng buhay, ngunit pare-parehong may problema. Maaaring isa kayo na tulad nila. Naghahanap ng mapagtatanungan, ngunit walang malapitan. Ngayon, meron na. Ask El Shaddai. Sakin! Pinagsama-sama namin ang iba't ibang tanong at mga patutuo o testimonies na kapupulutan ninyo ng aral at halimbawa sa pagharap sa hamon ng buhay. Kaya maupo lang kayo diyan at kami magsisimula na. August 26, year 2003. Sa ating pa rin Tuesday edition ng Ask El Shaddai na ginanap sa Ambel Business Park, Parañaque City. Isang kasister natin buhat pa sa Valenzuela ang nagtanong. May anak siyang nadalagitan na nagrebelde at naglalayas. Uuwi lang daw ito kung hihiwalayan ng kasister natin ang bago niyang asawa. Pakinggan natin ang hinaing ni Sister Maria Loreta. Brother Mike, ako po si Maria Loreta Nicole, taga Valenzuela City. Lagi po ako lumalapit sa inyo, magpa-pray over, pero ito, nanghihina pa rin ako. Yung panganay ko po, umalis po nung first week ng August, punong-puno na po kasi siya dahil nakikita niya yung kalupitan ng stepfather niya. Puno-puno siya? Punong-puno na po sa... Hindi na po niya makayanan yung mga ginagawa ng stepfather niya dahil... Stepfather? Ah, yung kasama mo ngayon, stepfather na lang? Opo. May tatlo po akong anak sa una. Dalawang babae at isang lalaki. Nasaan yung unang asawa mo? Kinuha po siya ni Lord noong 1993. Ah, patapos pinalitan mo ng bago? Opo, mali nga po ako. Yung naipalit mo, ito kuya-kuya ko ilang. Opo. Hallelujah. Yung ganyan mga stepfather, inaapakan yan, iniistipan. Okay, yun, nasaan yung anak mo? Hindi ko po alam kung nasaan kasi... Ilang taon na siya? 17 po. 17, ha? Minodidad pa. Babae o lalaki? Babae. Mm-hmm. Nagbigay po ng kondisyon. Babalik lang po siya sa akin kung iiwanan ko daw po yung stepfather niya. Teka muna. Ito bang stepfather niya, kasal kayo? Opo, dito po. Kasal kayo? Saan? Sa nung nag-overnight po nung 2000 sa Lunita. Baka nung ikasal na, tutulog yun. Malamang... Nung pagkatapos nga po ng kasal, Brother Mike, nag-away na kami kinabukasan. Hallelujah. Iniwanan ako sa Lunita. Iniwanan ka sa Lunita? Opo. Siguro, pinilit mo lang siguro eh. Hindi na. Umayaw naman po. Ayan, pinilit yung pakasal na ayaw pakasal, ha? Dito pa kay kinasal, pagkatapos ganyan ginagawa niya. Opo, Brother Mike, malupit po siya. Malupit? Opo, pag nadalasing, grabe. Bawal sa Biblia, bawal yung magmamalupit. Ha? Iayaw ng Panginoon ang magulong pamumuhay. At sabi sa Biblia, pinapayagan, ayon sa San Pablo, pinapayagan yung mag-asawa maghiwalay kapag hindi maayos ang kanilang pagsasama sa pagkatayo ng Panginoon magulong pamumuhay. Hiwalayan mo siya kung ayaw niya magbago, pero huwag kang sasama na sa iba, ha? Opo. Siguruhin mo yan, ha? Opo, susundin ko po yung anak ko, Brother okay, Mike. Okay, sige. Brother Mike, kasi po ang desisyon ko, hindi ako magpapaalam sa kanya kasi hahanapin niya ako. Aalis niya lang po ako nang hindi ko siya kakausapin. Sino? Yung mister ko po. Saan ka pupunta? Hahanap po kami ng bahay na hindi niya alam. Hindi niya alam? Opo, aalisin ko po yung mga anak ko doon sa eskwelahan na pinapasukan para hindi niya kami makita. Hindi, kausapin mo muna. Kausapin mo muna, ikaw naman naniwala agad sa akin. Kasal pala kayo eh. Kasal pala kayo eh. Ha? Kausapin mo muna ng mabuti. Una, isama mo sa prayer request. Ha? Kamo, sabihin mo na sinabi ko sa iyo. Kasi dito kayo kinasal sa gawain. Ha? Kamo, sabi ni Brother Mike, siya pa naman ninong. Ha? Ito ang payo niya, mag-ayos tayong dalawa.
kung hindi pa panalangin kanya. Opo. Oh, baka kung anong mangyari sa kanya. Opo. Ha? Sige ka mo, papanalangin ko muna siya na siya ay kasihan ng Panginoon muli para siya maging matuwid. Opo. Kung hindi, pababalik-balik ang buto niya. Opo. Payag ka? Opo. Payag opo, naman. Brother Mike. Oh, sige, okay. Thank you po, Brother Mike. Isa pa rin kasister ang gustong magtanong. Sa ngayon daw, siya ay kumikita ng mahigit 10,000 piso sa isang buwan. At ang sweldo niyang ito, sinusuportahan niya ang kanyang magulang at mga kapatid. Kaya lamang nabibigatan na siya sapagkat may sakit ang tatay niya. Kaya naman plano sana ng ating kapatid na siya ay mag-ibang bansa upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng amang may karamdaman. Ang kanyang katanungan, paano niya malalaman kung ayon sa kalooban ng Diyos na siya ay mag-abroad? Magandang gabi po, Brother Mike. Isa pong napakalaking pribilehiyo na makausap kita ng one-on-one ngayong gabi. Matagal na ko na pong kahilingan po yun. At ngayong gabi, answered prayer po ako, Brother Mike. Oh, tapos ka na, answered prayer ka na. Brother Mike, thank you po. Bali po, tatanong ko lang po, Brother Mike, kung kalooban po ni Yahweh El Shaddai na ako po ay makapag-abroad. Ba't ka mag-abroad? Bali po kasi, Brother Mike, bali ngayon po, kumikita po ako ng 12,000 a month. Ang binubuhay ko po, yung aking tatay, yung aking nanay. May sakit na po ang aking tatay, namamaga po ang kanyang puso. Bali po, hindi na ko na po siya kayang ipagamot. Ang minimaintain ko na lang po sa kanya, yung kanyang gamot, yung Lanoxin 40, Imdor 60, yun, basta po apat po yun. Kailangan po makainom po siya kasi po pag hindi po siya nakakainom, yung mata po niya namamaga. Tapos po, nahihirapan po siyang huminga. Bali po, Brother Mike, yung kapatid ko rin pong may asawa, di ba po nagkaroon po ng SARS dito sa Pilipinas, naapektuhan din po yung Singapore. Bali po, hindi na po siya kinuha ng kanyang amo. Kaya po ngayon, magmula po nung March hanggang ngayon, ako na po ang bumubuhay sa kanya. Brother Mike, saan ka pupunta? Bala ko po sana sa London. Kasi po, yung aking kapatid, yung kanya pong kaklase, kinukuha na po siya para po magtrabaho sa hospital sa London. Ako po kasi isang accounting graduate. Nagtatrabaho po ako ngayon bilang accounting staff sa isang malaking insurance company. Pero po ang sweldo ko, 12,000 lang po, no. Brother Mike. Okay, mayroon ka na bang ina-applyan sa abroad? Bali po. Wag kang pupunta doon. Wala kang siguradong kontrata at ikaw magtitinti lang. Wala pa po akong kontrata, Brother Mike. Kumuha ka muna. Bali, kahilingan ko lamang. Kung kalooban ng Panginoon yan, ikaw ay bibigyan ng trabaho. Opo. Pag alis mo dito, may trabaho ka na, hindi yung maghahanap pa lang doon. Okay? Opo, Brother Mike. Oh, hindi masama yung mag-abroad, basta mabuti ang layunin. Pero huwag kayong pupunta sa abroad na magsasapalaran doon, wala kayong fixed na trabahong pupuntan bago aalis dito, sapagkat marami ng kwento kong narinig na pumunta doon, nagsapalaran, na wala yung palad. Oh. Amen? Thank you po, Brother Sige. Mike. Ito namang ating kabrother, buhat pa sa Fairview, Quezon City, ay nais humingi ng tawad sa ating punong lingkod. Ang kasalanan niya? Pag may pinasisigaw si Brother Mike, itong ating kabrother palagi raw nakakontra. Ngayon, paano kaya siya nakumbinsi na tama ang itinuturo ng ating servant leader?
sa iyo, Brother Mike. Ako po nakatira sa Quezon, Fairview, Quezon City. Brother Mike, may kailangan lang ko sa iyo. Maghingi sana po ako sa iyo ng tawad. Noong bago pa ako, Brother Mike, ako po ay hindi naniniwala sa iyo. Kapag magsabi ka nga, hingiin mo ang ibig mo, sabi ko, hindi ako maniniwala. Sumigaw din ako, hindi ako naniniwala. Kaya, Brother Mike, patawarin mo po ako. Please, patawarin mo po ako, Brother Mike. Ayaw ko nga. O ngayon, naniniwala ka na. Naniniwala ka na ngayon? Opo, naniniwala ako. O, pinatatawad na kita. Salamat. Salamat, Brother Mike. Thank you. Dumako na tayo sa ating butil ng gintong aral. Hahanguin natin sa healing message na palagi ang ibinibigay ng ating servant leader. Tuwing tayo magkakaroon ng weekly family appointment with El Shaddai. Alamin natin kung bakit sa tuwing mag-aabroad ang ating punong lingkod, lagi siyang humihingi sa atin ng pabaon. Ano nga ba ang pabaon na ito? At bakit madalas pinasisigaw pa niya tayo para lamang hingin ito? Narito at ating pakinggan ang mahal nating servant leader, Brother Mike Z. Velarde. Reason why the power of God's presence is not much felt anymore by Christians because many no longer believes in miracles, signs, and wonders. Marami na ang hindi naniniwala na nanalig dito. Ito'y kumikilos lang kung saan mayroon nananalig at nanampalataya na mayroon magagawa ang Diyos sa kanyang buhay. Amen? Kayo ba'y nananalig at nanampalataya na gagawa ang Diyos ng himala, kababalaghan sa inyong buhay ngayon? Antayin nyo at gagawin niya ng Panginoon. Purihin natin ang Diyos. Purihin ang Panginoon. Some things God have stopped doing miracles. Why? Because today we do not have in our midst spiritual giants, but we have intellectual giants. Naintindihan niyo yun? Sa ating kaligitnaan ay wala ng higanti o wala ng malaking tao ang Diyos na sa kanya'y nananalig at nanampalataya. Kundi karamihan ngayon, umaasa, nagtitiwala sa kanilang nalalaman, sa kanilang mga pinag-aralan, hindi sa magagawa ng Diyos sa kanilang buhay at sa buhay ng ibang tao araw-araw. Brothers and sisters, ang Diyos ay laan at handang gumawa ng himala sa inyong buhay anumang sandali. God is willing and able, ready all the time to do a sign, a wonder, and miracle in your life. Naniwala ba kayo? Taas ang kamay niyo. I will repeat. Brothers and sisters, kayong lahat nandito ngayon sa Business Anvil, sa Anvil Business Park. At kayong mga nakikinig sa ating himpilan DWXI, tatandaan nyo ito. Ako'y nananalig at nanampalataya na ngayong gabi,
ngayong gabi, ang Diyos na ating sinasamba sa dakong ito, ang Diyos na nagpalathala ng banal na kasulatan na binabahagi ko sa inyo, kasama natin. Kasama natin. At sapagkat siya ay kasama natin, there is power in His presence. Pakikita niya ngayon sa lahat na nakinig, sa lahat na nanalig, sa lahat na umaasa na siya ay aabutin ng may himalang gawa ng Diyos na ito. Kapatid, pagdating mo sa bahay mo, may himala kang aabutan. Amen? Huwag ka lang magmadaling umuwi sapagkat hindi pa tayo tapos. Amen? Nagmamadali ba kayo? Okay. Now, why the power of God's presence no longer manifests boldly today? Because prayer power is always the last resort rather than the first resort. Ang panalangin ay nasa huli. Kung kailan sinabi ng doktor, wala ka nang magagawa, manalangin ka na lang. May dumating sa akin, tangkapang galing pa sa New York, naghintay maghapon, umiiyak. Pagpasok nung araw ng Huwebes, bago kumuba doon sa ating gawain, sa awa ng Diyos, nakapasok. At na makapasok, umiiyak sa aking harapan. Nang mahawakan ang aking kamay, ayaw nang bitawan. Kaya muntik na akong mahuli doon sa gawain si baba. Kako bakit, sister? Brother, wika niya. Ako po'y galing sa New York. Umuwi dito para magpanalangin. Kako bakit? Kasi po, sabi ng doktor, I have 30 days to live. Kako, 30 days to live? Umiiyak ka? Ba, tumawa ka. Magsaya ka. Huwag mong sayangin ang 30 araw sa kaiiyak. Magsaya ka. Sapagkat ginising ka ng Diyos ng maaga pa. Amen? At kung ikaw ay mananalig at manampalataya na may magagawa sa iyo ang Diyos, ngayon din tanggapin mo ang biyayang himala na bigay sa iyo ng Diyos. Amen? Saka lang binitawan yung aking kamay at lumabas na masaya. Kako, sa araw ng Sabado, pumunta ka sa business ambel. Makikita mo, God is our business. God is our business. Amen? And this is the best kind of business. Walang logi. Sa Diyos, walang logi. Pag-deposito mo ng 10, 100 ang withdrawal. Pag-deposito mo ng 100, 1,000 ang balik sa iyo ng Panginoon. Amen ba? Iyan ang ating Diyos. Amen? Okay. See? Today, prayer power is always the last resort. Kung kailan magulo na, ha? Saka lang manalangin. Ay, hindi. Kapatid, gusto mong maranasan ang kapangyarihan ng presensya ng Diyos araw at gabi, bawat sandali, manalangin ka at magpuri sa Diyos. Every minute of your life, whether you are sleeping, walking, and waking, pray. Praise God. Is it possible? It is possible. I'm telling you, it is possible all the time. Sabi sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 16, pray continually. Give thanks in all circumstances. For this is the will of God for you in Christ Jesus. God's will for us, brothers and sisters, is to give Him thanks and praise all the time. Amen? Pasalamatan natin ang Diyos sa bawat sandali, bawat hininga natin, ialay nating pagpupuri sa Diyos. Tuwing hihinga ka,
Salamat sa Diyos. Amen. Make every breath a thanksgiving to God. Kung gagawin natin yan, hahaba ang buhay nyo. Pahabain ng Diyos ang buhay nyo. Bibigyan kayo ng maraming hininga ng Panginoon. Amen. Bakit? Sapagkat alam niyang ang bawat hininga nating or inhaling and exhaling is giving praise and thanksgiving to Him. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Kaya iba dyan, hinihingal na, kinakapos na sa paghinga. Bakit? Hindi naalalang pasalamatan ng Diyos. Amen? Ano ang narinig sa kanyang bibig? Aray! Aray ko! Sakit na ng balakang ko. Paano hindi sasakit yan sa kaupo mo? Tumayo ka at tumalon. Lahat na may balakang. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos! Purihin ang Diyos! Glory to God. Glory to Christ Jesus. Reason why signs and wonders no longer works in the church today is because the body of Christ believers are no longer united. Noon, isa lang ang iglesia ng mga mananampalataya kay Kristo. Isa lang. Walang protestante, walang baptist, walang pentecostal, walang born again, walang katoliko, wala. Lahat sila ang tawag sa kanila mananampalataya kay Kristo Jesus. Amen? Ngayon, kanya-kanya na. Kanya-kanya na. Kanya-kanya ng pasiklaban. Kanya-kanya ng pataasan ng karunungan. Ah, ang hinahanap ng Diyos ngayon na ibig niyang samahan, yung mga taong wala nang inaasahan, kundi ang himala ni Yahweh El Shaddai. Mga taong wala nang inaasahan araw-araw, kundi mga taong umaasa ng himala, tanda at kababalaghan ni Yahweh El Shaddai. Amen! Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Ito pa. Sixth reason why signs and wonders no longer exist or sometimes are few. It's because believers no longer walk in obedience to the Word of God. Narinig ba yun? Believers no longer walk in obedience to the Word of God. Rather, they are walking by convenience. Not by obedience, but by convenience. Papalitan ang pangalan para makabalik lang sa ibang bansa by convenience. Magpapakasal sapagkat may tatlong M. Mayaman, matanda, madaling mamatay. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen ba? By convenience. Amen? Pupunta sa isang fellowship dahil ang kanilang pinagtitipunan ay naka-air condition. By convenience. Amen? Ah, hindi. Ang hinahanap ng Diyos ay mga taong anuman ang kalagayan sa buhay, anuman ang kanilang aabutan, anuman ang kanilang katatayuan, ulanan, initan, magpupuri kay Yahweh El Shaddai. Amen! Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Glory to God, glory to Christ Jesus. Ah, ito pa. Ah, reason why signs and wonders no longer manifest. Because believers no longer love one another, but they love another one. Narinig niyo ba yun? Ha? Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. They no longer help build one another, rather they destroy one another. Believers today no longer help build up one another, but they destroy one another. Sa halip na tulungan ang kanyang kapatid sa pananampalataya na maging matatag at maging masinop sa kanilang pakikinig ng salita ng Diyos, anong gagawin? Sisiraan pa. Sasabihin, maniwala ka dyan.
Sasabihin, ganito lang yan. Sasabihin, nagpapayaman lang yan. Sasabihin, nagpapagwapo lang yan. Amen? Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos. Purihin si Jesus. Amen? Hallelujah. Ano ito? Tapos na introduction ko? Yeah. Mahaba pa eh. Pagbalik ko ng karugtong, taas ang kamay niyo. Ang tanong ko ay ganito, at ito ang ating susuriin sa aking pagbabalik. Ang tanong ko sa Panginoon ay ganito, Lord, is it possible for us today to experience your signs in wonders in our presence? It is possible for us, Lord, today to experience the power of your presence in our midst. Maari ba, Panginoon, na maranasan namin ngayon ang kapangyarihan ng iyong banal na presensya sa aming kalagitnaan? And the answer of the Lord to me is yes. For in Christ Jesus, everything is yes. Walang hindi sa Panginoon. Kapatid, walang hindi sa Panginoon. Kayo ba'y naniniwala? Nabibigyan kayo ng Panginoon ng isang mahimalang pabaon? Taas ang kamay niya. Saan kayo nakatingin? Pakinggan niyo ito. Ang isang dahilan kung bakit ang kapangyarihan ng banal na presensya ng Panginoon ngayon ay hindi ganong kumikilos sa ating iglesia, ang mga mananampalataya, ang mga nakatatanda ng ating iglesia are out of focus. Out of focus. They no longer walk by faith, but they walk by sight. Out of focus. Hebrews 12, chapter 12, verse 2 says, let us fix or focus our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith. Focus, isigaw nyo. Saan nakapokus tayo ngayon? Pag-uwi nyo, saan nakapokus kayo? Kung tayo ay kay Kristo lang po focus at hindi tayo patatangay sa mga alok ng sanlibutan ito, kung ipo-focus natin ang ating isip at puso at lakas sa paglilingkod sa Diyos, sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, hindi sa pagpapahayag ng tibay at ganda at bisa ng mga produkto dito sa mundo, hindi sa pagpapahayag ng kung gaano ang tutubuin ninyo sa gawaing ganito, kapatid, hindi nyo kailangan magpatubo. Ang Diyos ang magpapatubo sa inyo araw-araw. Amen ba? Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Okay. Focus. Taas ang kamay niyo. Now focus your eyes here. Sa panahon ni Pablo at ni Pedro, inilagay ang may mga karamdaman sa tabi ng mga daanan para pagdaan ni Pablo ni Pedro, matabunan ng kanyang anino ang may sakit, at dapat nadadaanan ng kanyang anino ay gumagaling. Ngayon, paano naman ako dadaan sa gitna niyo? Subalit, may paraan ang Diyos. May paraan ang Diyos. Iba ang paraan ng Diyos. Amen? Galing dito sa kinatatayuan ko, darating dyan ang himala na padala na Kristo. Amen? Kung kayo ay nakafocus dito. Amen ba? Okay.
Sabi ng mga nanonood sa television, ito kasi Bilar de Tal, sira ang oral nito eh. Kung ano-anong ginagawa dyan sa mga tao, hinihinuputas yata ang mga taong yan. Kaya taas ang kamay nyo, kapunta dito. Ha? Tatanungin ko kayo, nakinig ba kayo? Inunawa nyo ba ang narinig nyo? Naniwala ba kayong kasama natin ang Panginoong Hesus? Naniwala ba kayong kumikilos ang kapangyarihan niya ngayon? Naniwala ba kayong may pabaon sa inyong Panginoon? Tingnan niyo pa kakaiba ng Diyos na pinaglilingkuran ko. Ako ang aalis, kayo maiwan, kayong pinababaunan. Ako ang dapat pabaunan eh. Di ba? Okay. Pero, wala tayong magagawa. Yan ang turo sa atin ng Panginoon. Sabi niya, anak, tuwing aalis ka, ikaw ang magpabaon. Tuwing babalik ka, ikaw ang magpapasalubong. Kako ano itulod? Ako nagpabaon, ako pang magpapasalubong. Hindi bali, ang balik naman yan ay sa'yo. Siksik, gliglig, umaapa. Amen ba? Okay. Lasang kamay niyo. Itatapong ko sa inyo ngayon ang himalang pabaon sa inyo ng Panginoon. Kayong lahat na nakarating dito sa Business Ambel, okay yung sister natin, binagong pangalan nito eh. Ambel Business Pack ito, hindi Business Ambel. Hallelujah. Kayong lahat nakarating ngayon dito at umaasa ng pabaon, alam ko, kasi puno siksikan ngayon eh. Basta may pabaon, siksik yan eh. At pagdating ko at may pasalubong, siksik din yan. Amen. Okay. Tatandaan niyo ito. Ito'y ibibigay sa inyo ng Panginoon sa isang kondisyon. Hindi niyo itatago sa inyong sarili. Ipamamalita niyo sa buong sanlibutan na ang ating Diyos ay kasama natin. Laang magbigay. Laang gumawa ng himala, tanda at kababalaghan. Okay. Tasa kamay niyo. Titinan niyo ang motion ng kamay ko. According to your faith, it will be done unto you. Ayon sa inyong paniniwala, darating sa inyo. Ready na ba kayo? Kung saan ang gawin ng kamay ko, kung ano ang inaasahan niyo, isisigaw niyo. Kung umaasa kayo makawithdraw, isisigaw niyo, withdraw. Amen. Kung inaasahan niyo magaling, gagaling. Amen. Kung inaasahan niyo magkaasawa, asawa ang isigaw. Kung inaasahan niyo pupunta sa ibang bansa, isigaw ang pangalan ng bansa. Isa lang ang isisigaw niyo. Ha? Okay. Handa na ba kayo? Nako, puro withdraw ng narinig ko doon eh. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Okay. Now, find a partner. Find a partner. Ang unang isisigaw nyo, power. Lakasan nyo. Kayo ba'y naniniwalang the power of God's presence is in us? Okay, 1+1. Ang pangalawang isisigaw nyo ay sumasa atin ngayon. Anong sumasa atin ngayon? Power ng ano? The power of God's presence is with us. Amen ba? Okay, 1+1. 3+3. Okay. Ano ang huling isisigaw nyo? Ha? Ang sabi ng Panginoon, surely I will be with you always. Anong ibig sabihin ng surely sa Tagalog? Tsak yun. Diba? Anong sigaw nyo una? Pangalawa? Pangatlo? Tsak yun. 1+1.
3 plus 3. Seven plus seven. Tulad ng napakinggan ninyo. Ngunit bukas naman yun. Palagi kayong makinig. Sapagkat kung may katanungan, may kasagutan. El Shaddai. Takyon! Ang Ask El Shaddai ay buhat sa produksyon ng El Shaddai DWXI Prayer Partners Foundation International. Executive Producer, Brother Mike Z. Velarde. And oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise
raise me up to more than I can be. Increase your market share and revenues with BitStop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the Internet that is proven to work for businesses like yours.